Hello guys, welcome sa ating YouTube channel na Lutong Probinsya. Kung kayo ay bago pa lang sa channel na to, huwag niyong kalimutang i-press ang like, mag-subscribe at i-ring ang bell para maging updated kayo sa mga susunod nating video. Ang ating lulutuin ngayon guys ay ang beef mechado. So bago tayo mag-uumpisa guys, i-review lang natin ang ating gagamiting sangkap. Meron tayong green bell pepper, bawang, sibuyas, lemon, carrot, patatas, dahon ng laurel, black pepper, tomato paste, green peas, asin, soy sauce, oyster sauce, mantika. Siyempre, meron din tayong baka. Sa pag-upisa natin guys, ilalagay natin yung baka sa ating pressure cooker. Tapos maglalagay tayo ng dahon ng laurel, pampatanggal ng lansa. Tapos mag-squeeze tayo ng kalahati ng lemon. Tapos maglalagay tayo ng toyo. So, haluin lang natin siya konti. Tapos imamarinate lang natin siya guys ng 10 minutes. Hayaan lang natin siya ng ganyan 10 minutes. Pagkatapos ng 10 minutes, maglalagay tayo ng tubig. Tapos tatakpan natin siya. At atin na siyang pakukuloyin at papalambutin ng 15 minutes. So, 15 minutes, release ko lang yung pressure sa loob para sigurado. Tapos buksan na natin. Yan, okay na. So susunod natin gagawin guys, maglalagay tayo ng kaunting mantika sa ating kawali. Tapos igigisa natin ang bawang. Tapos isusunod na rin natin yung sibuyas. So hahaluin ko lang. So yan, tapos ilalagay natin yung patatas at saka yung carrot. So hahaluin ko ulit. Yan, pagkatapos kong ihalo, ilalagay na natin yung ating pinalambot na baka. Haluin lang natin. Tapos, maglalagay na tayo ng green peas. Lalagay din natin yung black pepper. Lalagay tayo ng 2 kutsaritang oyster sauce.
Tapos maglalagay ako ng tomato paste. So yan, hahaluin ko lang. Tapos kukunin natin yung sabaw kanina sa ating pinapakulo. Ilalagay natin. So padahan-dahan. Haluin ko muna saglit. So ayan, kulang pa. Kung marami pa kayong may lalagay, maglalagay ulit tayo ng sabaw ng pinapakulo natin kanina. So pag konti lang yung sabaw nyo guys, pwede kayo magdagdag ng tubig. So yan, okay na siya. Haluin lang natin saglit. So yan, maglalagay tayo ng konting asin, timplahan na natin. So sa case na to, konting asin lang guys kasi may timpla na yung sabaw natin kanina nilagay kanina sa pagpapakulo. May tuyo na yun. So haluin lang natin konti. Tapos pwede natin takpan at pakukuluhin natin ng 5 minutes. So yan guys, pagkatapos buksan na rin natin at ilalagay na natin yung ating green bell pepper. Tapos haluin. So yan guys, luto ng ating beef mechado at pwede na natin siyang i-serve sa ating pamilya or sa ating mga bisita. Hanggang sa sunod muli na video guys, kita-kita tayo. God bless!